Hello guys. Ngayon magtutur po tayo sa Excotic Beach Resort sa Pactoy, Marinduque. Yan po. Ayos muna ako. And then yan. Yan po. Yan po. Punta tayo sa dagat. Kung gaano kalinaw ang dagat dito. Medyo walang katao-tao. Pero okay lang. Para solo ko yung dagat. Yung beach. Ito po. Ayan po yung mga cottage. Yung mga cottage. Dito sa kabila may cottage din. Ayan po. Lapit tayo sa dagat. Ayan po ay pupunta tayo sa balsa. Kita nyo po yun. May balsa. Doon pa tayo tatambay. Ayan po. Pakainit. Ayan po. Makikita nyo po yung bundok doon sa gilid. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan po. Ang init. May mga durug-durug na corals. Ito. May kabili. Ano po yung balsa? Tambay tayo sa balsa. Medyo malinaw. Balsa. Masyadong mahangin kaya masarap mo dito tumambay. Ayan po. Ito rin po yung view. Mapansin niyo po. Ayan po. Makikita niyo po sa ilalim may mga isda. Diyan sa nanitirahan sa ilalim ng balsa. Ayan po. Makikita niyo po ang linaw ng tubig. Napakatahimik dito. Ang lakas ng hangin. Kasi malayo ang mga tao. Ganda ng view. Makikita ng buo yung bundok. Kasi natatakpan na siya ng ulam. Ayan po. Ayan. Ayan po yung kabuuan. Ikot ko po kayo. Medyo malakas po yung hangin. Sarap. Mas malinis pa yung tubig. Mamaya na ako maliligo kasi napakainit. Ayan po. Thank you po sa mga nanonood. Thanks for watching. Ayan po. Andito po ako sa Barangay Pactoy, Marinduque. Salamat.